Hey, what's up guys? Magandang araw and welcome muli sa Tatak Kabagat. So today, episode is, ang gagawin natin is magluluto tayo ng pancakes. So ito yung mga ingredients na kailangan natin. Meron tayong flour, 3 eggs, baking powder, and instead of sugar, ang gagamitin natin is yung creme densada. Combination na siya ng condensed milk at ng ubaw. And then gagamit din tayo dito ng vanilla extra. Right? Gagamit din tayo ng additional ingredients like water, konting salt, and konting oil. So ayun. So simulan na natin. Okay, so first step natin is paghaluhaluin natin yung mga ingredients sa isang mixing bowl. Okay? So ito, sinalin ko na yung ating flour. Then sunod natin is yung egg. So 3 egg yung gagamitin natin. Then we have the baking powder. Halo na natin yung baking powder. Then, is yung ating milk. Lagyan na natin siya ng buo since kalahating kilo naman yung ating flour. And then, hindi ito sobrang sweet kasi nga may halo na siya ng ibaw at sugar. So, sakto lang na yung pancake na gagawin. Then, konting salt. Then, mix muna natin siya. Gamit tayo ng then guys, so kung ganyan, kung nakikita yung sobrang hirap ng haluin, ang kailangan lang natin gawin is magdagdag tayo ng konting water. Para makuha natin yung consistency na gusto natin. Struggle is real. I can't make it on this. Okay guys, so kung makikita nyo, parang okay na yung pancake mix natin. So ito yung hinahanap natin consistency. So next ingredients natin is lagyan natin siya ng vanilla extra. Mga 3 to 4 drops ng vanilla extra. And then, konting oil. So, ito yung magsisilbing base natin sa pagpapan ng pancake natin. So, hindi siya didikit mismo dun sa pan na gagamitin natin. Ayan. So, pwede na natin simulan ang pagluluto. Ayan. So, guys, nagpainit na tayo ng pan. So, lagyan lang natin siya ng konting-konting mantika. Mga 2 patak ng mantika. Ayan. Then, kalat lang natin siya. Pwede din, gamitan natin, wipes natin siya ng tissue. Ayan, so i-wipes lang natin siya na tissue para matanggal din yung mantika. Kumbaga, naglagay lang tayo ng pinaka-base niya para hindi mga amoy sunog. Okay? Ayan. So, low fire lang siya. So guys, ang technique dyan para malaman nyo na luto na yung pinakailalim is kung makikita nyo is nagbabubbles-bubbles na yung ibabaw. So that means na malapit na maluto yung ilalim. So pagka consistent na yung bubble siya sa ibabaw, yung parang butas-butas, pwede na natin siyang i-flip. Okay?
So, ganun lang guys. Sunod-sunod lang natin siyang gagawin. Until matapos natin yung pancake mix natin lahat. Okay? Yan. So guys, kung makikita nyo, na-flip ko na siya. And then, titingnan natin is sobrang fluffy niya. So, tatalunin na to yung pancake ng McDo at ng Jollibee. Tuloy-tuloy lang natin siya hanggang sa matapos natin yung mix natin. Okay? Ito na ang ating pancake. Pancake, ala McDo, and ala Jollibee. Tingnan natin kung ano reaction ng mga bata. Kids, what can you say about the pancake? Better than Jollibee or McDo. Really? Yeah. How about you, Rain? Also the sauce. But I only tasted 2 pancakes in my whole life. Eh? Yes. The first time was when So, what can you say about that pancake, Derek? Oh my god. the most delicious pancake I ever tasted in my whole life. Alright, thank you. I could eat this whole thing if I wanted to. You can cook it every day if you want to. Thanks anyway. Bye.